Hi everyone, I'm Christine and welcome back to my channel. For today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng masarap na carioca cassava. Ang una po natin gagawin ay balatan at gadgarin ang kamoteng kahoy. Pigain ang ginadgad na kamote. Dapat po ay hindi sobra sa piga para hindi tayo mahirapan sa paghulma. Bago ka pa lang sa aking channel, please huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para updated ka sa mga bagong recipes. Maglagay ng 1/2 teaspoon ng asin, 2 kutsara ng asukal, haluin lamang po hanggang magsama-sama na lahat ng mga sangkap. Kumuha ng 1 tablespoon ng cassava mixture at i-roll pabilog. Magpainit ng mantika at prituhin ang carioca balls hanggang maging golden brown or light brown. Napakasarap po nito at pwedeng inegosyo. Sa halagang 43 pesos ay makakagawa ka na ng 24 pieces na pwedeng ibenta ng 5 pesos each. Sa mga naghahanap po ng kumpletong sangkap, meron po sa dulo ng video at meron din po sa description box below. Kapag golden or light brown na ang inyong carioca balls, pwede nang ilagay ang asukal. Tuloy-tuloy lang po sa paghalo hanggang malagyan na lahat ang ating carioca balls. Shoutout po pala sa Outcast Family, kay Kuya Migs at Kuya Mer, Idol Rilo, Master Sin, Idol Coco Martin, Madam Tiara, Mama Kisama at Mr. Cartoon. Thank you for watching, guys!
Kung nagustuhan niyo po itong video na to, please huwag mong kakalimutan na mag-like, comment below, at subscribe. Thank you for watching!